Last week po at sa nakalipas na isang linggo pa, bali dalawang linggo ang lumipas, ay dinalakay natin ang church at ang Matthew chapter 16 verse 18 kung saan ipinahayag ng Panginoon ang mga katagang ito. Sabi ng Panginoon, itatayo ko ang aking iglesia at ang pintuan ng daigdig ng mga patay ay hindi magtatagumpay laban sa kanya. Noong unang linggo ay tinalakay natin na ang Panginoong Yesus mismo ang nagtatayo ng kanyang iglesia. Sabi niya, I will build. At noong nakaraang linggo naman, ay tinalakay natin yung pangalawang phrase, yung sinabi ng Panginoon, my church. At sa umagang ito, nais kong ibahagi sa inyo yung third part ng statement ng Panginoon nung sinabi niyang, even the gates of hell will not overcome it. Pero bago tayo magpatuloy sa ating pagbubulay sa salita ng Diyos, nais kong imbitahan kayong samahan niyo ako sa panalangin para sa ating bansa na patuloy na nangangailangan ng panalangin at pati din sa kalagayan natin, yung ating kalusugan, pag-iingat ng Panginoon sa ating mga mahal sa buhay, ating mga kapamilya. Tayo po'y manalangin. Aming Ama, kami po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa iyo dahil meron kaming katiyakan mula sa iyong banal na salita at sa iyo mismo, sa iyong katangian na kayo ang nagsabing hindi niyo kami iiwan, hindi niyo kami pababayaan. At kayo po ang Diyos na patuloy na mag-iingat sa amin, kayo po ang aming tanggulan, kayo ang aming kumblihan. At dahil dyan, Panginoon, kami po ay patuloy na umaasa sa iyo lamang na kayo po ang aming Diyos. At kinikilala namin na kayo po ang Diyos na makapangyarihan sa buong sanglilikha sapagkat kayong lumikha ng buong sanlibutan ito at kayo din po ang nagpapanatili sa lahat ng iyong sanglilikha at walang anumang bagay sa iyong nilikha ang maaaring mawala sa kaayusan sapagkat anumang nangyayari sa mundong ito ay alam ninyo at kayo po ang Diyos na nananatiling nasa iyong trono at may kapangyarihan at kumikilos sa lahat ng bagay. Panginoon, alam niyo po ang pinagdaraanan ng aming bansa ngayon at ng buong mundo. Kaya sama-sama kaming nananalangin, Panginoon, na kahabagan niyo kami. Kayo po, Diyos, ang magbigay ng malakas na pangangatawan sa bawat isa sa aming mga mahal sa buhay, sa aming mga kaibigan, kakilala, kapamilya. Kayo po, Diyos, ang mag-ingat sa buong bansang Pilipinas at maging sa buong mundo. Panalangin namin, Panginoon, na ang virus na ito ay mawala na. Hinihiling namin, O Diyos, na sa iyong sariling paraan, maaaring sa pamamagitan ng gamot o ng vaccine, o kusang mawala ito, Panginoon, hinihiling namin na iyong pagkilos upang mailagay muli sa kaayusan ng aming kalagayan. Ang lahat ng aspeto ng buhay namin ay halos tinamaan, naapektuhan ng pangyayaring ito. Kaya hiniling namin, O Diyos, na kayo po ang magbigay sa amin ng kakayanan na makapamuhay sa panibagong realidad na ito. Hiniling din po namin, O Diyos, lalong-lalo na ang aming pamahalaan. Bigyan niyo po sila ng katalinuhan, ng kakayanan upang pamahalaan ang aming bansa ng may kaayusan, ng may direksyon, at higit sa lahat, Panginoon, may katalinuhan na mula mismo sa inyo. Gamitin niyo po ang mga taong may kasanayan sa pag-handle ng ganitong kalagayan upang mapabilis, Panginoon, at maging maayos ang pamamahala ng aming kalagayan ngayon. Nais din po namin, O Diyos, na hilingin lalong-lalo na yung aming mga kababayan, mga kakilala namin na nahirap talaga sa buhay. Panalangin namin, O Diyos, na yung basic, kahit yung basic na pangangailangan nila, pagkain, tirahan at iba pang mga basic na pangangailangan, kayo po, Diyos, ang mag-provide para sa kanila. Alam po namin, O Diyos, na hindi mo sila pababayaan. At panalangin namin, O Diyos, na makita namin at makita din nila ang iyong masaganang biyaya at pagkalinga sa gitna ng pangyayaring ito. Muli, Panginoon, nais din po namin ipanalangin ang mga iba't ibang sektor ng aming bansa o lipunan. Kayo po, Diyos, ang magbigay ng katalinuhan at ng kakayanan, galing dun sa mga nangunguna upang maisaayos ang lahat at matugunan ang mga pangailangan ng aming mga kababayan. Nais din po namin, O Diyos, na hilingin ang pagkilos ninyo sa mga mananampalataya na sa halip na manghina, Panginoon, ay pagtibayin niyo po ang pananampalataya ng bawat isa. Pag initin niyo po ang aming
pananabik sa pagsamba sa iyo, ang aming pakikipag-unayan sa inyo, at lalong makita sa aming Panginoon ang pamumuhay bilang mga mananampalataya. Huwag niyo pong payagan na manlamig ang aming mga kapatid o kami. Nawa o Diyos ay lalo naming pagtibayan ang aming pagtingin sa iyo at pagtawag namin sa iyo, sapagkat kayo lang ang aming pag-asa, kayo lang ang aming Panginoon, at kayo lang, Panginoon, ang aming pinangahawakan na siyang magliligtas sa amin. Kaya, Panginoon, nais po naming hilingin na maranasan at makita ng aming mga mata ang iyong pagliligtas at pagtugon sa aming panalangin ito. At nang sa gayon, maparangalan namin kayo, mapapurihan namin kayo gaya po ng nararapat. Muli, Panginoon, maraming salamat po sa katiyakan na kayo po ang aming Diyos, ang aming tanggulan, ang aming tagapagligtas, at hindi niyo kami pababayaan. Samahan niyo kami, Panginoon, sa aming pong pagbubulay ng iyong banalasalita at pagsamba sa umagang ito. At inaalala namin ang mga kapatid na nasa kanilang tahanan, nanonood, at nakikisabay sa aming pagsamba. Nawa, O Diyos, ay pagpalain niyo sila at samahan din sila at maranasan nila ang iyong banal na presensya at pagkilos. Salamat po. Ito po ang aming panalangin sa pangalan po ng Panginoong Yesus. Amen. Amen. Buksan po natin ating mga Bible sa Matthew chapter 16 verse 18. At katulad po ng sinabi ko kanina, naroon tayo sa last and third part ng statement ng Panginoon nung sinabi niyang itatayo ko ang aking iglesia at ang pintuan ng daigdig ng mga patay ay hindi magtatagumpay laban sa kanya. Ang church po ay tiyak na mananatili, patuloy na lalago at tatatag sapagkat ang Diyos ang nagbigay ng katiyakan na ito nga ang mangyayari sa kanyang iglesia. Ito ay pag-aari niya, siya ang nagtatayo nito at siya ang mag-iingat nito. Ang church po ay dumaan na sa napakaraming uri ng pagsubok, pagtuligsa, at sinubukan na itong igupo at burahin, alisin sa lipunan. In fact, sa simulang-simula pa lamang ay inusig na ng matindi ang mga mananampalataya. Kung pwede yung silipin sa inyong mga Biblia, sa Acts chapter 8, verse 1 hanggang sa verse 3, makikita natin na ang church ay nasa matinding pagsubok ng panahong ito. Ang sabi ng Bible, nung araw na iyon, nagsimula ang mahigpit na pag-uusig laban sa iglesia sa Jerusalem. Ito yung unang church sa Jerusalem. At maliban sa mga apostol, ang lahat ng sumasampalataya ay napunta sa iba't ibang lugar na lupain ng Judea at Samaria. At verse 3, nung hindi pa apostol si Apostol Pablo, nung hindi pa siya nakakakilala kay Kristo, ang sabi ng Acts chapter 8 verse 3, sinikap ni Saulo na wasakin ang iglesia. Yung persecution ay merong malinaw na intensyon. Ang intention ni Apostol Pablo na during that time, isa sa pangunahing nagpe-persecute sa church with the authority of the Sanhedrin, ang intention ng persecution sa church ay ang wasakin ng church, sirain ang samahan, sirain ang lipunan ng mga mananampalataya o lupon ng mga mananampalataya, wasakin ang iglesia. Pinapasok niya ang mga bahay-bahay at ang mga mananampalataya ay kanyang kinakaladkad at ibinibilanggo, maging lalaki man o babae. Yan ang sabi ng Acts 8:3. Sa kasaysayan ng church ay patuloy din ang persecution. Kaya nagkaroon ng popular na statement si Tertullian nang sabi niya, the blood of the martyrs is the seed of the church. Sapagkat patuloy at patuloy ang persecution sa church na ang layunin ay yung wasakin ng church at in the process, marami ang mga mananampalatayang pinapatay. Meron tayong halimbawa dyan sa Book of Acts pa lamang, si Stephen ay isa sa pinatay dahil sa persecution. At nagpatuloy itong persecution na ito hanggang sa pagpapatuloy ng kasaysayan. In fact, hanggang ngayon, tuloy-tuloy ang persecution sa church, except of course dito sa Pilipinas na halos wala tayong persecution na dinaranas. Pero sa iba't ibang bahagi ng mundo, patuloy ang persecution at in fact, there was a statement sa mga nakalipas na taon pa na mas marami ang mga mananampalatayang pinatay dahil sa kanilang pananampalataya noong year 2000 hanggang sa panahon ngayon compared sa buong kasaysayan ng Kristyanismo. In other words, hindi humina, hindi lumubay ang persecution sa church, kundi lalong nag-intensify at kung makikita natin sa Biblia, it will continue to intensify hanggang sa talagang malamang lahat tayo
walang exemption, pati mga mananampalatayang Pilipino ay daranas ng persecution. Ngayon, sinabi ng Panginoon na even the gates of hell will not prevail against it. Well, para lang malagyan ng mukha ang sinasabi ko, ang church ay ipinagbabawal sa maraming bansa. Halimbawa sa China, merong mga allowed, mga registradong churches, pero majority of the Christians are not allowed. Tapos merong mga lugar kung saan, say for instance, sa Middle East, hindi allowed ang pagsasama-sama at pagsamba sa Panginoon. Pero makikita natin, ang church doon hindi talaga nawawala. In fact, kabaligtaran ang nangyayari. Kung saan merong pinakamatinding persecution, nandun naman ang mabilis na paglago at pagdami ng mga mananampalataya. Talagang totoo ang sinabi ng Panginoon that even the gates of hell will not prevail against the church. In fact, ang statement na yon ay nagsasabi na walang anuman. You can think about of any power that can work against the church, pero ang katotohanan, the church will remain strong sapagkat wala talagang magtatagumpay laban sa iglesia na itinayo ng Panginoon. Ngayon, pansinin natin ang ilang bagay. Ang sabi ng Panginoon, even the gates of hell. Ano yung gates? Ito ay a figure of speech na tumutukoy. By the way, yung Hades ay tumutukoy sa kamatayan o daigdig ng mga patay. Kaya sa translation ng inyong mga Bible, yung ang salita ng Diyos, ang translation ng Hades dyan ay daigdig ng mga patay. Or to put it simply, ang sinasabi ng Panginoon, I will build my church and even the powers of hell or the powers of death, kahit ang kamatayan, ay hindi makapananaig sa kanya. Tingnan natin ang ilang bagay na magpapatunay na totoo ang sinabi ng Panginoon. Bagamat hindi naman talaga natin kailangan pa ng mga proof sa katotohanan sapagkat ang existence natin ngayon ay matinding patunay na hindi talaga nagtagumpay at kailanman hindi magtatagumpay ang anumang kapangyarihan laban sa church. Pero daan na lang natin ito. Isipin natin, namatay ang Panginoong Yesus mismo. Siya ang founder ng church. Namatay ang Panginoon. Ano nangyari sa church? Nanatiling existent, patuloy pa rin na lumago, at patuloy na tumatag. Kung isipin natin, ang founder mismo, ang Panginoong Yesus mismo na nagsabing, I will build my church, has died physically. Pero it had no effect sa church. Pagdating ng Acts chapter 2, nag-boom at nabuhay ang church at lalong lumaganap ang church. Maya-maya makita mo nangaral si Apostle Pedro, libo-libo ang naligtas at sa susunod patuloy at patuloy ang paglago ng church. Nagtagumpay ito sa kabila ng kamatayan ng Panginoong Yesus mismo. Namatay at pinersecute ang mga apostles. Ano nangyari sa church? Sa halip na maapektuhan, lalong nagpatuloy ang church. Sa kasaysayan, ang mga leader ng church, hindi lamang yung mga apostol, pati si Esteban, at ang iba pang mga mananampalataya sa kasaysayan ay pinatay as out of persecution, and yet, what happened to the church? Patuloy pa din na lumago, at patuloy na tumatag, at patuloy na nagpalaganap ng salita ng Diyos. So, makikita natin that even the death of the Lord Jesus Christ, the death of the apostles and other leaders of the church did not affect the church in a negative way. Sa halip, lalong naging matibay ang pananampalataya at lalong naging matapang ang mga mananampalataya na pinanindigan nila ang kanilang pananampalataya at ang iglesia ay hindi nagapi. Sa Acts chapter 5, merong statement ang isang tao na kabilang ng Jewish Sanhedrin. Ang pangalan niya ay Gamaliel. So kung mababasa niyo, kung makikita ninyo siguro, if you can open your Bible sa Acts chapter 5, nais kong basahin yung verse 29, ang konteksto nito, ito yung panahon na pinagbabawalan mangaral ang mga apostol. Very clear ang instruction sa kanila ng Sanhedrin. Ang Sanhedrin ang pinakamataas na kapangyarihan ng Jewish community. During that time, was under the Roman government, ang Sanhedrin, ito yung parang Supreme Court. Ito yung binubuo ng mga leaders ng Jewish community sa Jerusalem. At ito ang nagpadala sa Panginoon, nag-akusa sa Panginoon na nagpapatay at eventually ang Panginoong Yesus ay pinatay ng mga Roman soldiers. Pero sila ang nagpapatay talaga sa Panginoon. Now,
Nung namatay ng Panginoon, muling nabuhay, dumating ang Banal na Espiritu, nangaral ngayon ang mga apostol. Nung nangaral ng mga apostol, maraming naging mananampalataya. Maraming naniwala at dumami ng dumami ang mga mananampalataya. So, pinagbawalan ng Sanhedrin ang mga apostol. Pagdating ng verse 29, sumagot si Pedro at ang ibang mga apostol, sa Diyos kami dapat sumunod at hindi sa tao. Yun ang kanyang very clear statement, na-discuss natin yan last week. Ang Diyos ang ng ating mga ninuno ang muling bumuhay kay Jesus na pinatay ninyo nang siya inyong ipapako sa krus. Iniakyat siya ng Diyos sa kanyang kanan bilang tagapanguna at tagapagligtas upang bigyan ang mga Israelita ng pagkakataong magsisi at tumalikod sa kasalanan. At nang sa gayon ay magkamit sila ng kapatawaran. Saksi kami sa mga bagay na ito. Ibig sabihin, nakita namin ang mga pangyayaring ito. Kami at ang Espiritu Santo na ipinagkaloob ng Diyos sa mga sumusunod sa Kanya. Verse 33, nagngit-ngit sa galit ang mga bumubuo ng Sanhedrin nang marinig ito. At nais nilang ipapatay ang mga apostol. Now, can you imagine kung ano ang posibleng epekto kapag ka ang Sanhedrin ang nagalit sa tao o nagalit sa mga individual Christians? Itong Sanhedrin na ito, sila din ang nagpapatay kay Kristo. At ngayon, under persecution, ang followers ni Kristo, hindi na yung pinakapuno, kundi yung mga tagasunod na lang, yung mga apostol. At dahil sa galit nila, nagngingit-ngit sila sa galit, ang sabi ng Bible, nais nilang ipapatay ang mga apostol. Meron ba silang kakayanan gawin yon? Obviously, meron silang kakayanan. At pwede nilang gawin yon, katulad ng ginawa nila sa Panginoon. Ngunit tumayo ang isa sa kanila na ang pangalan ay Gamaliel, isang pariseyong guro ng kautusan at iginagalang ng buong bayan. Iniutos niyang ilabas muna mga apostol sapagkat nililitis sila during that time. At pagkatapos ay nagsalita siya. Pakinggan natin ang salita ni Gamaliel. Very wise statement. Sabi niya, mga kababayan, isipin ninyong mabuti ang gagawin ninyo sa taong ito sapagkat ang plan nila, ipapatay sila. Hindi pa nagtatagal mula nang lumitaw si Theodas na nagpanggap na isang dakilang pinuno at nakaakit ng may 400 tagasunod. Gaano daw kadami? 400. Gaano kadami yun compared sa tagasunod ni Kristo nung siya ay namatay? Ilan ang apostles ng Panginoon? 12. Nakuha pa nilang isa. Pero sa upper room, sa Acts, makikita natin na hindi lang naman talaga 12 ang tagasunod. Meron tayong makikita ang 120. Pero compare that with the followers of Thaddeus or Theodas. 400 ang kanyang naging tagasunod. So comparing the followers of this person to the followers of the Lord Jesus Christ, parang dihado pa nga ang Panginoon. Pero ang sabi niya, nakakuha siya ng 400 tagasunod. Ngunit nung mapatay siya, anong nangyari? Nagkahiwa-hiwalay ang kanyang mga tauhan at nauwi sa wala ang kanilang kilusan. Pagkatapos, lumitaw naman si Judas na taga-Galilea noong panahon ng pagpapatala ng mga mamamayan at nakaakit din ito ng maraming tauhan. Hindi binanggit kung ilan, pero maraming tauhan din ang kanyang naakit. At nang mapatay siya, nagkahiwa-hiwalay din ang mga tagasunod niya. Kaya't ganito ang payo ko. Mula sa aral ng kasaysayan at mula sa isang nagsasalitang iginagalang ng buong bayan na miyembro ng Sanhedrin, ito ang payo niya. Huwag ninyong pakialaman ang mga taong ito. Hayaan ninyo sila. Kung ang kanilang plano o kilusan ay mula sa tao, ito'y kusang maglalaho. Ngunit kung ito'y mula sa Diyos, hindi ninyo ito mahahadlangan. Ang lino, no? Mula sa aral ng kasaysayan, sa kanyang analysis, kung ito ay mula sa tao, pabayaan nyo yan. Kusang maglalaho yan. Pero kung ito ay mula sa Diyos, hindi ninyo ito mahahadlangan. At lilitaw pang kayo'y lumalaban sa Diyos. Now, mula sa mga salitang ito ni Gamaliel, makikita natin kung ano ang nangyari sa church at kung ano ang katotohanan. So, makikita natin na ang Panginoon
ay nagbigay ng statement tungkol sa church nung sinabi niyang kahit pa yung pintuan o even the gates of Hades, even the gates of hell, kahit pa yung kapangyarihan ng kamatayan will not prevail against it. Jesus died, the apostles died, the other leaders died, and yet the church continued to grow. Totoo ang salita ng Panginoon. Ngayon, paano iniingatan ng Panginoon ang kanyang iglesia? Paano mananatiling matibay ang church? Ano ang ginagawa ng Diyos? Tatlong bagay ang gusto kong banggitin. Una, tayo po ay mananatili, ang church ay mananatili dahil ang Diyos mismo ang nag-iingat sa kanya. Ang Diyos mismo ang nag-iingat sa church. Hindi tao, hindi pamahalaan ang nag-iingat sa church, kundi ang Diyos mismo na nagsabing, lahat ng kapangyarihan ay binigay sa akin sa langit at sa lupa. Yun, yung nagsabi ng ganyan. Ang tinatawag ng Biblia ang hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon. Siya ang Panginoon kung saan ang lahat ng tuhod ay luluhod. Yung tinutukoy ng Biblia ang yun ang nagsabing, siya ang Panginoon, siya ang makapangyarihan, siya ang may likha ng lahat ng bagay, ng walang anumang bagay na nalika ng hindi sa pamamagitan niya. Ito ang nagsabing, I will build my church. And even the gates of Hades will not prevail, will not overcome it. So, nung buhay pa ang Panginoon, ipinakita na ng Panginoon na siya ang nag-iingat sa kanyang mga tagasunod. At nung umalis na ang Panginoon o papaalis na ang Panginoon, mamamatay na siya, siya ang naghabilin at nanalangin sa Diyos na ingatan niya ang kanyang church. So, makikita natin dito na ang Diyos mismo ang nangangalaga at nag-iingat sa buong church, sa kanyang iglesia, sa kanyang mga tagasunod. Sapagkat when you talk about the church, we're not talking about the physical building, we're not talking about yung ibang bagay, kundi we're talking about the followers of the Lord Jesus Christ. John chapter 17, verse 12, ito ang sabi ng Panginoon when he was praying. Ang sabi ng Panginoon, habang kasama nila ako, iniingatan ko sila sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong pangalan, ang pangalang ibinigay mo sa akin. Pinangangalagaan ko sila at walang napahamak sa kanila, maliban sa taong humanap ng kanyang kapahamakan upang matupad ang kasulatan. He was referring to Judas. Pero ang statement ng Panginoon, nang kasama nila ako, iniingatan ko sila at pinangangalagaan ko sila at walang napahamak sa kanila. Kaya pagdating ng verse 15, ang panalangin ng Panginoong Yesus, hindi ko idinadalangin kunin mo sila sa daigdig na ito o patayin mo na sila. Hindi yun ang panalangin ko, kundi iligtas mo sila sama-sama. So you hear Jesus Christ himself praying to God the Father, asking that He protect His people. So ang Diyos mismo ang masasabi natin na talagang nag-iingat at humihinging ingatan ang kanyang church. Nagpapahayag yan kung gaano pinahalagahan ng Panginoong Yesus at ng Diyos ang church, tayo bilang mga tagasunod niya. Now, isa sa mga passages sa scriptures na paborito ko, hindi dahil ito ay madalas sinasabi at the end of the service, kundi very encouraging ang laman ng benediction na ito, yung benediction sa Jude. Ang Jude, alam natin na dyan mo makikita yung mga warning sa mga mananampalataya na huwag manghina, huwag magpadaya sa mga false teachers, at meron ding instruction dyan kung saan hikayatin ng mga kapwa mananampalataya ang mga napapahamak dahil sa pagkakasala. Pero sa dulo ng Jude, sa benediction, pakinggan nyo ang laman ng benediction na yon. Narinig natin ito madalas because most of the time, ito yung ginagamit nating benediction. Verse 21, manatili kayo sa pag-ibig ng Diyos habang hinihintay ninyo ang buhay na walang hanggan na ibibigay ng ating Panginoong Jesucristo dahil sa awa niya sa atin. So ang challenge, manatili kayo sa pag-ibig ng Diyos. Madali ba yon? Madali bang manatili sa pag-ibig ng Diyos? Madali bang manatiling mananampalataya? Isa sa mga takot ko noon ay yung paano kung hindi ako magtagal sapagkat masayang-masaya ako nung ako'y naging mananampalataya. Pero isa sa fear na nagkaroon ako noon ay yung paano kung after 2 years ay bumalik ako sa dati? Paano kung after 5 years ay magkasala ako at hindi na ako mag-church? Hindi na ako mamumuhay bilang tagasunod ni Kristo?
sapagkat meron akong mga nakikitang masaya-masaya na tumanggap ng salita ng Diyos, pero natalo ng sariling pangarap, natalo ng kasalanan, natalo ng mga alalahanin sa buhay. Katulad din sa sabi ng Biblia. So, yan ang isa sa kinakatakutan ko. Paano kung hindi ako manatili hanggang wakas? Kaya ang sabi ni Jude, manatili kayo sa pag-ibig ng Diyos. So, hindi ganun kadali yun. Pero pagdating ng verse 24, ang sabi niya, at ngayon purihin natin ang Diyos, siya na makapag-iingat sa inyo upang hindi kayo magkasala. So, ang description ni Jude sa Diyos, siya yung Diyos na makapag-iingat sa inyo upang hindi kayo magkasala. At makapagdadala sa inyo sa kanyang harapan ng walang kapintasan at may lubos na kagalakan. So, yung description ng Panginoon ay siya yung Diyos na makapag-iingat sa atin at makapagdadala sa atin, makapagharap sa atin sa Diyos ng walang batik, walang dungis, walang kapintasan. Ngayon, kung tatanungin ako, kaya ko bang ingatan ang aking sarili, katulad ng sinasabi ng verse 21, kaya ko bang ingatan ang aking sarili na manatili ako sa pag-ibig ng Diyos? Kaya ko bang ingatan ang aking sarili na mananatili ako matapat hanggang wakas? Kaya ko bang ingatan ang aking sarili para hindi ako magkasala? Kaya ko bang ingatan ang aking sarili na sa gayon, wala akong batik, walang kapintasan, walang anumang maipupuna laban sa akin pagharap ko kay Kristo? Kaya ko bang gawin yun sa sarili ko? Kung kayo ang tatanungin, kaya nyo ba? Malamang pare-pareho lang ang damdamin natin, pareho ang alam natin, at alam natin ang katotohanan pag tinignan natin ang sarili natin. Ang totoo, walang sino man sa atin ang may kakayanan na ingatan ang ating sarili para hindi magkasala. Wala yatang araw na hindi tayo nag-struggle sa pagkakasala at sasabihin natin, after 1 month of struggling, sasabihin natin, finally, for 1 month, hindi ako nagkasala ni isa. Namang problema tayo. In fact, kung meron mang frustration ang Christian life, kung meron mang bigatin, struggle ang Christian life, hindi yung mga pagsubok, hindi yung mga wala kang pera, wala kang pang bayad sa internet, wala kang pang load, wala kang pang kung ano-ano mga pangailan, hindi yun ang problema natin. In fact, hindi yung sakit. Baka may sakit ako, baka magka-problema ako. That's not our biggest problem. Our biggest problem and our biggest struggle is our struggle against sin. We worry more than anything else about our sinfulness. Yun ang pinaka-frustrating sa atin kasi nagkakasala tayo. In fact, kahit dumanas tayo ng mabigat na pagsubok sa buhay, mabigat ang pinagdaanan natin, as long as we're okay with the Lord, meron tayong lakas ng loob, meron tayong joy sa kaloob-looban. Kahit may masakit kang nararamdaman, pagka alam mong maayos kasaharapan ng Diyos, meron kang kasiyahan sa kalooban mo. Pero kapag ka ang problema mo ay nasa kalooban mo mismo, dahil alam mong may problema ka sa Diyos, kahit magbakasyon ka, kahit magbreakfast ka sa tabi ng beach at napakaganda ng view, yung burden mo ay nananatili sa kalooban. Hindi nakukuha ng bakasyon ang problema sa pagkakasala. Hindi nakukuha sa tulog at pagkain at pahinga ang problema sa pagkakasala ng isang Kristiyano. That's our biggest struggle. So kapag pag-uusapan yung pagpapanatili ng ating sarili sa pag-ibig ng Diyos at sa harapan ng Diyos ng walang batik, walang kapintasan, that is an issue of impossibility. We will never and we cannot overcome sin by ourselves. Pero ang sabi ng Biblia, dun mismo sa benediction, ang Diyos siya makapag-iingat sa inyo. So that's our comfort. Kaya masarap pakinggan yun tuwing benediction. Siya ang makapag-iingat sa inyo at makapagharap sa inyo ng walang batik, walang kapintasan sa kanyang pagbabalik. Thessalonians chapter 3 verse 12, halos ganyan din ang statement. Naway pasaganain at pag-umapawi ng Diyos ang inyong pag-ibig sa isa't isa at sa lahat ng tao, tulad ng pag-ibig namin sa inyo. Verse 13, palalakasin niya ang inyong loob upang kayo'y manatiling banal at walang kapintasan. So, sinong gagawa nun? It's not a command, it's a statement of truth. Na ang Diyos ang magpapasagana sa atin, magpapalakas sa atin, at magpapanatiling banal at walang kapintasan sa harap ng ating Diyos at Ama hanggang sa muling pagdating ng ating Panginoong Yesus kasama ang kanyang mga hinirang. So, anong punto dyan? Ang Diyos mismo ang nag-iingat sa kanyang church. Pangalawa,
tayo ay mananatiling mapagtagumpay at magtatagumpay ang kanyang iglesia dahil sa kanyang pag-ibig. I think nahulaan nyo na yung verse natin dyan, yung Romans chapter 8. Na walang anumang bagay ang makapaghiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos. Pero para malalo natin ma-appreciate yan, gusto kong buksan ninyo inyong Bibles at tingnan natin yung verse 28. Sapagkat dyan talaga nakasalalay ang katotohanan na tayo'y magiging mapagtagumpay, sapagkat there are things that God Himself has done and is doing for us. Romans chapter 8, verse 28. Ganito ang sabi, alam natin na sa lahat ng bagay ay gumagawa ang Diyos para sa ikabubuti ng mga nagmamahal sa Kanya. Silang mga tinawag ayon sa Kanyang layunin. So ang Diyos ay patuloy na kumikilos, gumagawa, tinutupad niya ang Kanyang layunin para sa mga tinawag niya, para sa atin na mga umiibig sa Kanya. Verse 29, I think this is the explanation of verse 28. Sapagkat sa mulat-mula pa ay anong ginawa ng Diyos? Alam na ng Diyos kung sino magiging Kanya at ang mga ito'y pinili niya upang maging tulad sa Kanyang anak. Sa gayon, ang anak ang naging panganay sa lahat ng maraming magkakapatid. Ang mga pinili niya noong una pa ay kanyang tinawag. Kayo ba ay tinawag ng Diyos? Well, kung hindi kayo tinawag ng Diyos, siguro wala kayo dito, sapagkat hindi kayo tumugon sa pagtawag. Pero the mere fact that we are here and we are worshiping the Lord, that is a very good sign that we are called by the Lord. We heard the voice of God when the gospel was preached. Nung pinangaral sa atin ang mabuting balita, tumugon tayo sa pamamagitan ng pananampalataya, tinawag tayo ng Panginoon. At ang mga tinawag niya ay kanyang pinawalang sala sa kabila ng ating sinfulness, sa kabila ng ating pagiging hindi karapat-dapat, ipinahayag ng Diyos. He declared us to be righteous in His sight. Not because we were actually righteous, not because we did not commit any sin, pero ipinahayag niya tayong not guilty dahil yung kasalanan natin ay binayaran ng Panginoong Yesus. So we were justified. We were pinili tayo ng Diyos, tinawag tayo ng Diyos, pinawalang sala tayo ng Diyos, at ang mga pinawalang sala ay kanyang binahaginan ng kanyang kaluwalhatian. We were glorified. Tayo ay minarapat ng Diyos na maging kanyang mga anak. Dating kaaway, itinuring ng mga anak. Dating nasa kadiliman, tayo ay nasa kaliwanagan. Dating nasa kamatayan, tayo nilipat sa buhay. Tayo ay naging bahagi ng bayan ng Diyos. Tayo niluwalhati ng Panginoon. Ano pa ang masasabi natin tungkol dito? Kung ang Diyos ay panig sa atin. Pansin ninyo sa bawat question na, mababasa natin dito, merong katotohanan tungkol sa church at tungkol sa mga mananampalatayang binabanggit. Pansin ninyo. Kung ang Diyos ay panig sa atin, so what's the assumption of the question? Ang Diyos ay panig sa atin. Sino makalalaban sa atin? Kung ang Diyos o kung ang sarili niyang anak ay hindi pinagkait, sa halip ay ibinigay para sa ating lahat, ibinigay niya ang kanyang anak para sa ating lahat, hindi kaya niya ibibigay sa atin ang lahat ng bagay? So anong katotohanan doon? Ibinigay ng Diyos sa atin ang kanyang anak, ang Panginoong Yesus mismo. Sino makapagharap ng paratang laban sa mga hinirang ng Diyos? Gayong ang Diyos ang nagpapawalang sala sa kanila. Ang Diyos ang nagpawalang sala sa atin. Sino ang hahatol na sila'y parusahan? Si Kristo Jesus na pinatay, ngunit ngunit higit sa lahat ay muling binuhay, ngayon ay nasa kanan ng Diyos upang mamagitan para sa atin. So sino daw ang maghahatol ng kaparusahan sa atin? Si Kristo ba na pinatay? Gagawin ba ni Kristo yon? Siya ba ang maghahatol ng kaparusahan sa atin? Siya ba ang magkukondena sa atin? Samantalang siya ay nasaan siya? Nasa kanan ng Diyos at ano ang kanyang ginagawa? Siya yung tagapamagitan natin. Siya yung nagsasabing, namatay ako para dyan. So kung namatay si Kristo sa krus, binigay niya ang kanyang sarili sa atin, pinawalang sala tayo, pagharap natin sa hukuman ng Diyos, pagtayo mo dyan at dapat ay hahatulan ka ng Diyos at titinanin yung buhay. Kung nabuhay ka ng 60 years or 70 years, kung 91 years ka nabuhay, titingnan ng Diyos ang iyong buhay at sasabihin niyang, naku, 4 years old pa lang, pilyon na itong batang ito. At kung iadap niya lahat ng iyong pagkakasala, alam na natin ang judgment sa atin ng Panginoon.
Pero kung si Kristo ang namatay sa krus at nagpawalang sala sa atin, at ngayon ay nakatayo siya sa kanan ng Diyos o nakaupo sa kanan ng Diyos, at siya ang namamagitan sa atin, siya yung abogado natin, nagsasabing, ipapakita niya yung kanyang mga butas sa kanyang kamay at ang pinagsaksakan sa kanyang tagiliran at sasabihin niyang, namatay ako para sa taong yan. So sino ang magkukundina sa mga anak ng Diyos na narito ang Panginoon mismo sa kanan ng Diyos at namamagitan para sa mga taong yan, para sa atin, para sa kanyang church? So the answer is, wala. Sino ang tatayo laban sa anak ng Diyos? Kaya, verse 35, sino makapaghiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos? Ito na ang questions. Ang kaguluhan kaya? Ang kapigatian kaya? Yung pag-uusig? Pagkagutom? Kahirapan? Panganib? Kamatayan? Ayon sa nasusulat, dahil po sa inyo'y buong araw kaming pinapatay. Napansin yung statement ni Jesus, even the gates of hell. Kahit pa yung pintuan ng kamatayan ay hindi magtatagumpay laban sa church. Kami po ay buong araw na pinapatay. Turing nila sa amin ay mga tupang pangkatay. Verse 37, hindi. Sa lahat ng mga ito, tayo'y siguradong magtatagumpay sa pamamagitan niya na nagmamahal sa atin sapagkat natitiyak kong walang makapaghiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos. Kahit ang kamatayan, ang buhay, ang mga anghel, ang mga pamunuan, o ang mga kapangyarihan, ang kasalukuyan, ang hinaharap, ang kataasan, ang kalaliman, o alinmang nilalang, ay hindi makapaghiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos na ipinagkalob sa atin sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. This is an absolute statement na nagsasabi sa atin, banggitin nyo na lahat ng pwede nyong isipin. Sa ilalim ng langit, ilalim ng, hanggang sa ilalim ng lupa, isipin nyo na ang anumang bagay sapagkat ang katotohanan, walang makapaghiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos. Kaya, kahit ho ano ang pagdaanan ng church, sinasabi natin sa panahon natin ngayon, apektado lahat. Apektado lahat ng buhay natin. Apektado ang negosyo, apektado ang ekonomiya, apektado ang pag-edukasyon, apektado ang lahat ng buhay natin, pati love life ng iba. Hindi makapag... Wala lahat, apektado. Pero ano kaya ang epekto nito sa church? Meron akong kausap na isang pastor din at ang sabi niya, sa totoo lang, apektado talaga lahat, pati church. Sa tingin mo, sabi niya, sa tingin mo, hindi kaya may mga churches na mawawala, madidissolve, dahil hindi nakakapag-meet. E paano kung dumating ang punto na sabihin ng pamahalaan mismo na bawal na mag-meet talaga, hindi na wala ng 10%, wala ng 50% ng church capacity, kundi ipagbawal. Ano kaya sa tingin mo ang mangyayari, sabi niya? At sabi niya, sa tingin ko, meron mga mawawalang church. Lalo niya yung mga malilit na church. Kahit malalaki. Baka yung iba mahati pa. At hindi na, pag nag-congrate, baka kalahatin lang ang bumalik. Sa loob-loob ko, mukha nga. Pero ang nasisiguro ko, yung mga mawawala, yun yung hindi naman talaga kailanman bahagi ng church. Kasi yung mga tunay na mananampalataya, merong very strong statement ng Panginoon na si Kristo mismo mag-iingat sa kanila. Walang anumang bagay na makapaghiwalay sa kanila. At makakatiyak tayo na iingatan ng Diyos ang mga mananampalataya hanggang sa muling pagbabalik ng Panginoon. So kahit ano mangyari, sa mundong ito, yung tunay na mga bahagi ng church will remain faithful to the Lord. Kahit paanong pagdaanan ng church. Ngayon, meron ba mga church members, meron ba mga church attenders na mawawala? Ay, sigurado. Pero huwag kang mag-alala, hindi talaga sila church. In the first place, they were never part of the church. Mapupurify lang ang church at lalabas lang ang tunay, pure na church ng Panginoon sapagkat mawawala ang mga fake. Kung may fake news, may fake Christians din. I'm sure walang fake Christians na makakapasok sa langit. Maraming tao magsasabing, Lord, Lord, Panginoon, Panginoon, nag-Bible study po kami.
Panginoon, Panginoon, nagpalayas kami ng masamang espiritu. Ito po ang ginawa namin. Ito yung listahan ng schedule ko every week. At sasabihin sa kanila ng Panginoon, lumayo kayo sa aking harapan. Hindi ko kayo nakikilala kahit kailan mga mapagawa ng masama. So, dyan mo makikita na ang church, ang tunay na church, meron tayong very strong assurance from the scriptures na walang anumang bagay ang makapaghihiwalay sa mga mananampalataya kay Kristo, sa pag-ibig ng Diyos. Kaya, in other words, ang punto ay, kahit paano mangyari sa mundong ito, ang tunay na iglesia, ang tunay na mananampalataya, hindi mapapalayo sa Diyos. Hindi magfo-fall away sa Panginoon. Iingatan sila ng Diyos at sila ay tiyak na magiging matapat magpakailanman. At nais kong mag-i-lead na yan sa last point natin. Mananatili tayong matatag at patuloy na lalago sa Panginoon at mananatiling existent ang church kung saan tayo kay bahagi dahil sa kanyang katapatan, dahil sa kanyang pag-iingat, dahil sa kanyang pag-ibig at dahil sa kanyang katapatan. Pansin niyo yung 1 Corinthians 1:8. Ang sabi dyan ay ganito, pananatilihin niya tayong matatag sa pananampalataya. Again, sino ang gagawa niyan? Ang Diyos. Hindi ang mga pastor, hindi ang mga missionaries, hindi yung mga evangelist, hindi yung mga cell leaders, kundi pananatilihin niya tayong matatag, pananatilihin tayong matatag ng Diyos sa pananampalataya hanggang sa katapusan. That is very clear. Hindi lamang tayo pananatilihin ng Panginoon hanggang tayo ay hanggang 1 year o hanggang 10 years, kundi pananatilihin tayo ng Diyos hanggang sa katapusan upang kayo'y maging walang kapintasan sa araw ng kanyang pagdating. Pansin niyo yung verse 9, ang statement, tapat ang Diyos na tumawag sa inyo. Tapat ang Diyos na tumawag sa inyo. Anong ibig sabihin ng tapat? Ibig sabihin, mapanghahawakan mo dahil totoo. Anong ibig sabihin ng hindi matapat? Magsasalita siya ng isang bagay, iba naman ang kanyang gagawin. Halimbawa, yung boyfriend. O kaya naman yung asawa, di ba? O kaya yung ka-business partner mo. O kaya yung presidente. May statement, may ibang sinasabi, iba naman ang ginagawa. Ang tawag doon, hindi mo pwedeng panghawakan ng mga salitang ganyan. Dahil hindi tapat eh. Pero ang Diyos natin, tapat. Ang ibig sabihin ng tapat, pag sinabi niyang eto, eto talaga. Yung Diyos na tumawag sa atin ay tapat. So ibig sabihin, pag sinabi niyang ikaw ay ililigtas niya, ililigtas ka niya talaga. In fact, hindi lamang salita ng Panginoon, hindi na lamang statement ito, although powerful ang statement, mga salita ng Diyos na talaga mapanghawakan natin, pero we were given with the Holy Spirit as guarantee. Merong mga patunay at meron tayong nakikitang patuloy na ginagawa ang Diyos sa buhay natin at sa buhay ng kanyang iglesia na hindi mapapasubalian, na talagang nananatili ang church dahil nga siya mismo ang nagpapanatili nito. Ang dami nang nangyari sa kasaysayan, pero talagang tapat ang Diyos. Tapat ang Diyos na tumawag sa inyo upang makipag-isa sa kanyang anak na si Jesus Cristo na ating Panginoon. Philippians 1:6, natitiyak kong ipagpapatuloy ng Diyos ang mabuting gawain na sinimulan niya sa inyo hanggang sa araw ng pagbabalik ni Jesus Cristo. Dahil tapat ang Diyos, He will continue to do. Magpapatuloy siyang gawin ang kanyang sinimulan sa atin hanggang sa pagbabalik ng Panginoong Jesus Cristo. 1 Thessalonians 5:23, pakabanalin nawa kayo ng lubos na Diyos na siyang nagbibigay ng kapayapaan at naway panatilihin niyang walang kapintasan ang buo ninyong pagkatao. Pansin niyo to. Ang prayer na ito ay para sa Diyos na sana gawin sa atin. Pabanalin nawa kayo ng lubos ng Diyos at naway panatilihin niyang walang kapintasan ang buo ninyong pagkatao, espiritu, kaluluwa at katawan, hanggang sa pagbabalik ng Panginoong Jesucristo. Verse 24, tapat ang Diyos na tumawag sa inyo. At gagawin niya ito. So, itong statement na ito, ang sinasabi ni Apostle Paul sa mga taga-Tesalonica, maaasahan niyo ang Diyos, tapat ang Diyos, na itong mga katotohanan, itong mga hangarin natin na sana ingatan tayo ng Diyos, pabanalin tayo ng Diyos, ingatan tayo malinis sa buong pagkatao natin, tapat ang Diyos, gagawin niya yan hanggang sa pagbabalik ng Panginoon. Ngayon, minsan iniisip natin, lalong-lalo na kapag narinig natin yung
ang manatiling tapat hanggang wakas ang siyang maliligtas, nagkakaroon tayo ng impression at minsan hindi pinalalagay natin na kailangan kong maging tapat sa Diyos upang ako ay maligtas. Na para bang kailangan mong pagsikapan na maging matapat ka. Kasi kung hindi ka maging matapat sa Diyos, then hindi ka maliligtas. Na para bang nakadepende sa iyong sariling pagsusumikap upang maging matapat sa harapan ng Diyos ang iyong kaligtasan. Ngayon, kung titingnan mo itong mga katotohanan binasa natin sa umaging ito, marirealize natin na ang mga tunay na mananampalataya o yung mga maliligtas, sila yung mga mananatiling tapat sa Diyos. Kaya ang manatiling tapat hanggang wakas, siyang maliligtas. Pero if you would think about it, sino kaya ang nagbibigay ng kakayanan, sino kaya ang nagpapanatiling matapat sa mga taong ito na siyang maliligtas? Ito ba'y dahil sa kanilang kakayanan na kumpara sa ibang tao, hindi matapat sa Diyos? Samantalang ito naman, tayo naman ay naging matapat sa Diyos. Ito ba'y dahil mas magaling tayo, mas banal tayo, mas faithful tayo sa Panginoon, kaya tayo maliligtas? Or merong kasi talagang kumikilos sa buhay natin na nagpapatapat sa atin, if you may. Ang Diyos talaga ang kumikilos sa atin, na nag-iingat sa atin, nagmamahal sa atin, at kumikilos sa buhay natin hanggang sa dumating ang Panginoong Yesus upang tayo ay maging matapat sa Kanya, sa Kanyang pagbabalik. I think, from these verses na nakita natin, ang katotohanan ay ito, ang mga maliligtas ay mananatiling tapat hanggang wakas sapagkat ang Diyos ang mag-iingat sa kanila at magpapanatiling tapat sa kanila dahil sa Kanyang pag-ibig sa Kanya. Matapat ang Diyos sa Kanyang salita. I want you to look at it this way. Ang Diyos ay matapat sa Kanyang pagliligtas sa atin. Ang sabi niya, ililigtas niya tayo. Iingatan niya tayo. Pababanalin niya tayo. Sinimulan niya ang Kanyang pagkilos sa buhay natin. Tatapusin niya ito. Matapat ang Diyos. At dahil dyan, nakatitiyak tayo na dahil matapat ang Diyos, tayo ay magiging matapat sa Kanya. Hanggang wakas. Kaya ho, ulitin ko ang punto sa umagang ito. Ang sabi ng Panginoon ay, ako mismo ang magtatayo ng aking iglesia. Hindi tayo, hindi pastors, hindi evangelists, hindi mga tao, ang magtatayo ng church ng Panginoon. So yung tagumpay ng iglesia, wala sa atin. Sabi ni Pablo, ako ang nagtanim, diniligan ng iba, ni Apollos, pero ang nagpapalago, ang Diyos, hindi kami. So sabi ng Panginoon, I will build my church. Ang iglesia ay hindi pag-aari ninuman, hindi ito kooperatiba, hindi ito club, kundi ito ay pag-aari ng Diyos mismo. Siya ang ulo ng Kanyang iglesia. Siya ang leader ng Kanyang iglesia. Siya ang tagapag-ingat ng Kanyang iglesia. At ang sabi niya, nothing can prevail against the church. Not even the gates of hell. So dahil dyan, nakatitiyak tayo ng tagumpay at pananatili natin sa harapan ng Diyos at tayo maging handa sa Kanyang muling pagbabalik sapagkat ang Diyos ang mag-iingat sa atin. Kaya tandaan natin ito, katulad ng sinabi ko last week, mabigat ang pinagdadaanan natin ngayon. Pero hindi pa ito ang pinakamabigat. Kasi kung titingnan mo ang Biblia, talagang papunta tayo sa mas mahirap na kalagayan. Pero ang katiyakan sa atin ng Panginoon, walang anumang bagay ang mapag-iwalay sa atin sa Kanyang pag-ibig. Kaya mananatili tayo na mapagtagumpay hanggang sa Kanyang muling pagbabalik. Sigurado yan. Sapagkat ang Diyos mismo nagsabi niyan. Kaya as we make our benediction, we are always reminded na siya ang Diyos na makapag-iingat sa atin at makapag-aharap sa atin sa Kanyang presensya na walang batik, walang kapintasan sa Kanyang kapurihan. Tayo po'y manalangin. Salamat Panginoon sa pag-asa na meron kami sa inyo. Salamat sa katiyakan na kahit anong pagdaanan namin, kayo po ang magpapanatili sa amin. Salamat Panginoon sapagkat minahal ninyo kami. Binigyan ninyo ang iyong bugtong na anak para sa amin. At dahil dyan, Panginoon, yung bagay na pinasimula ninyo ay tiyak din namin na tatapusin ninyo. Kayo po mag-iingat sa amin.
Marami-marami salamat, Panginoon, sa mga pangako ninyo at sa mga katotohanan na nakita namin sa umagang ito. Tanggapin niyo po ang aming papuri, pagsamba at parangal sa iyo at pasasalamat sa pangalan po ng aming Panginoong Yesus. Amen.